So hello mga kabay! Welcome back to my channel! It's me, Rizwan TV. Ngayon may bago na naman akong isi-share sa inyo na isang kaalaman para gumawa ng isang talking avatar. Ayan ang aking ituturo sa inyo ngayon kung paano gumawa ng ganyan. So, bago ko ipagpatuloy ang aking video, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga susunod na mga video. Lalo na kapag sa mga baguhan na hindi pa nakasubscribe na ngayon pa lang naka-view ng aking video. Kung nagustuhan nyo ito guys, please subscribe to my channel. Okay, ngayon ang paggawa ng talking avatar gamit ang isang Android phone or cellphone ay kailangang mag-download tayo ng dalawang application. So, bago ko ito ipagpatuloy, thank you sa aking mga subscribers at sa mga nanonood kahit hindi nag-subscribe. Thank you guys, mga kabay. Ano ang avatar? So mga kabay, itong talking avatar pala ay yun gagamitin sa mga vlogger na hindi gustong magpapakita ng kanilang mga mukha sa pagbablog. Yung parang kingkoy. Yun siya guys. So ngayon, wag ko nang patagalin. Ipagpatuloy ko na ang aking tutorial. Let's go! Tara na mga kabay! Kabay, punta tayo sa Play Store. Ito ang unang app na ating ida-download. At hahanapin natin ang Bitmoji. So ito, Bitmoji. Tapos ko na itong dinownload at i-update ko lang. So dito mga kabay, ang dami nang nag-download nito at ang kanyang ratings ay almost 5 star. So ayan, 100 million downloads. So ito ay napaka legit talaga kasi lahat ng mga feedbacks or mga ratings ay halos lahat 5 star. So ayan, excellent. Sabi nila easy to use. Hairstyle, marami kang mapipilian. So dito hantayin lang natin na matapos ang pag-update. So pagkatapos, i-open lang natin. Antayin lang natin na ma-open. At dito tayo gumawa ng avatar. So kailangan pa natin dito na mag-login. Ayan, lagyan ninyo ng email at password or pwede naman ng ang phone number. So okay. Dito sa ibaba, mayroong pagpipilian na mukha. So, anong gusto mong mukha? Dito ka makapili. So, ito, for example, itong mukha na ito. At, i-edit natin ang kanyang buhok. So, gusto ko ang style ng buhok na ito. Halimbawa, ang kulay ng buhok ay ito. Ayan. Yan ang kulay ng buhok niya. At yung hairstyle, ibahin natin ang hairstyle niya. Ito kaya. So, ayan, ang ganda, diba? So, pagkatapos, pumili lang kayo dito sa ibaba. Mayroong hair treatment, yung may pa-treatment pa ng hair. So, dito, mayroong pagpipilian kung ano ang form ng kanyang mga mata. So, dito, ang gusto kong forma ay ito. Or ito ba? So, kung anong gusto nyo or bagay sa inyong gagawing avatar, kayo na lang ang pumili. So, baka mayroong papipilian dito sa ibaba. So, ito na ang aking nagawang avatar. So, isave lang natin. Pagkatapos, isave lang natin. Pagkatapos natin paggawa ng face avatar. So, ayan. Dito, makikita natin ang ating full avatar. So, dito. Makikita natin. Dito, kailangan nating bibihisan kung ano ang body shape, kung ano ang gusto nyo, chubby or slim. So, ayan. Ito ang gusto ko. Okay, yan. Hindi masyadong maliit. So, dito, pwede nyo lagyan ng eyeglasses. Ayan. Kayo na lang ang bahala kung anong style ng eyeglasses na ilalagay niyo sa inyong avatar. So, ayan. Yun na lang. At dito, meron siyang kung ano ang style ng kanyang damit.
style ng kanyang damit. So, change natin. Ayan, or ito ba? So, ano ang bagay sa kanya? Ito ba? Or ito? Or ito ba ang bagay sa kanya? Parang, so, kayo na ang pumili kung ano ang bagay sa kanya. Or dito sa outfits, yung parang fashion dress. Marami ditong papipilian. So, ayan. Ang loading pa naman. So, dito, pwede nating pasiksihin. Okay. Or pwede nating hindi nating lagyan ng jacket. Or, wag nating lagyan ng jacket. Kunin natin ang jacket. Dito. Kinuha natin ang jacket. So, ayan. Dito, kung ano ang gusto niyong ipares ng kanyang dress, ito ba? Or itong boots. So, ano mas bagay sa kanya? Yun na lang ang ating ipares sa kanyang damit. So, ito ang bagay sa kanya. So, ayan na. Pagkatapos niyong gumawa ng avatar, i-save lang natin. At dito, pumili lang tayo ng yung naka-front yung mukha, naka-plastada yung mukha, at hindi nakabuka yung bibig, naka-close yung bibig, para malinaw ang pag-edit natin para sa kanyang pagsasalita mamaya. So, hahanapin natin. Kayo na lang ang pumili dito. Mayroon siyang itong mga nakalagay na mga parang words sa itaas. Meron siyang mga halimbawa, itong good night, pictures para sa gabi. So, ano ang mga action para bago matulog, yun ang nasa mga pictures. Halimbawa, itong love you. Meron siyang mga pictures na parang nagpapahiwatig, or ano ba ang parang nafo-fall in love ng mga faces. So, mga bay, ang inedit nyong avatar, yun ang, halimbawa, yung mga dress, yung inedit nyong dress, ay yun, di ba, nabihisa natin yung avatar natin, yun ang makikita dito sa picture na lumalabas dito sa mga avatar na ipapakita. So, mili tayo dito ng isang avatar na naka-front ang kanyang mukha, naka-close ang bibig. Try natin to. So, ito ang gusto ko. So, ayan. Pagkatapos dito, i-save nyo lang para sa ating pag-edit mamaya sa pangalawang application para makapagsalita na ang ating avatar. So, dito pagkatapos, mag-download na tayo ng pangalawang application. Ang application na ito ay tinatawag na My Talking Pet. So, dito, ayan, My Talking Pet, mayroong star 4.7 at 1 million downloads. At ang kanyang mga ratings ay the same pa rin. Maraming, halos 5 star, OSM app, easy to use. So dito, install lang natin. Itong application na ito ang gagamitin natin para makapagsalita ang ating avatar na ginawa kanina doon sa first application na Bitmoji. Antayin lang natin. So, tapos na ang pag-download. So, pagkatapos, i-open lang natin. Ayan, hantayin lang natin. So, dito, magsimula na tayong mag-edit ng ating talking avatar. Ang pindutin nyo lang ang itong kulay green na may plus sign para mag-create. Kung gusto nyong actual ang inyong paggawa, so itong camera pipiliin nyo. Pero kanina na mayroon akong sinave, so dito ako sa choose. Hahanapin ko dito. Nasaan na yun? Ito ang ginawa nating avatar kanina. So ayan, i-crop lang natin. Crop. Okay.
So, ito na ang ating avatar kanina. So, dito napapansin nyo na automatic na lagyan ni Talking Pet ang mga points sa mukha kung saan ang mata, bibig, at ang kanyang chin kapag ang mukha ng inyong avatar ay naka-plastada. I-okay lang natin kasi plastada naman lahat ang mga points. So, ayan. Tingnan nyo, naka-move ang kanyang ulo. So, dito, ang gusto ko ay off ko ang kanyang head movement. So, dito, kapag kayo mismo ang magsasabi, actual, pindutin nyo lang ito. Pero, kung record lang, itong naka-red na dot, ito ang pipindutin nyo. At kung gusto nyo naman na mapalakas, i-adjust nyo lang ang speed kung gusto nyo mapalakas ang pagsasalita. At ang pitch, kung gusto nyo parang bata, so i-adjust mo pataas. So kung ito, huwag nyo lang galawin kung gusto nyo normal lang ang inyong voice. So ayan, try lang natin, i-play lang natin. Halimbawa, magsasalita ka at itapat nyo ang yung merong timer siya na nakalagay dito sa So yun na mga kabay. So kung gusto nyo i-save, pindutin nyo lang itong save and share. So yun lang mga kabay. Sana may nakuha kayong idea. Kung nagustuhan nyo ang video ko ngayon, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga video na gagawin at i-upload sa aking channel. Thank you for watching guys. God bless.